Bagong umaga, bagong pag-asa at panibagong vlog guys. Kasalukuyan nandito kami sa laot at mag-aarya kami ng payaw. Yan yung mga kasama ko. 5 bangka ang umila kanina. Pero yung iba, umalis na, 3 na lang kami ang natira dito. Lord, ikaw na po ang bahala sa payaw namin. Sana magtagal yung serbisyo niya. At sana maraming isdang sumilong para may kukunin kami guys. Lord, ikaw na pong bahala. Lord, bigyan mo ng mahabang serbisyo itong payaw namin. 3 lang kami dito. Andun yung mga kasama ko.